Direkta tayo. Puputulan. Ha? Oo. Paano mo kay mama mo tayo isip to? Arin. Tanggalan niya? Ano? Kawal mo naman? Ya, dapat may tubig kita muna ito Di, pagpabun. sobrang suwasan na. Tanggalan sa wire. Yung marapak. Yan, good morning. Dito nga tayo sa sa paglalagyan ng aming bahay kubo serye namin. Dito yung barkada ko na tatanggalin yung kontador dun sa dun sa tindahan. Mga pirang metro namin. Ana wire? Estimate mo? 10 meters? Matubungan na ito dati. Oo. Ginta. Pero aran, upsad to kaya mo to. Tanggal pa kita kan. Oo, na. Sa bro, pagkakasulit ito nila na. Amuan eh. Lagi po ka na mga mukha. Scatter. Kaya na tayo. Sabanan mo kay mama. Pumunta kami dun sa dun sa tindahan para mabaklas yung kuryente, para maatanggal na rin yung mga andyan, mga gamit. Buko. Yun na, natanggal na. Bali ito lang naman yung bubuhatin niya, no? Ito, maiiwan to dito. Tapos babaklasin na to. Tapos papa-estimate ko sa kanya kung magkano yung ilang metro pa yung Kapag gagas cutter. Ha? Pag gagas cutter. Marami mo. Binabaklas yun mga wire para pagbuhat nito, pagbaklas diretso. May mga gamit pa kasi may tangke pa. Ito yung mga poste nito, mga poste na putol na Kaya palibago na, kaya maliit yung poste nito. Masukol mo na yung pirang wire. Sukulon ka na. Ha? Oo. Yung bumakal na ako. Yung paglipat ka Domingo, ako kuryente taulos. Ano? Bibili na ako ng wire. Papasukat lang sa kanya. Para paglipat sa linggo, may kuryente na kaagad. Maliwanag na.
Papatakan ko ng tansi. Ano na? Papatakan ko ng tansi para tuwid na tuwid yung ano. Ito ba rin yung buto masari? Ito lang ako. Ang buto mo. Tapos lagun na. Ano yun? Ano? Yawa. Ha? Yawa. Bukas din yan? Ha? Bukas din. Ito alad ni kasadi mo ah. Amo. Ada pa siguruan mo. Nirokin. Niro mo dito pam. Ha? Darong ko igatong. Oh, mo dita. Ang raw. Ito pati kalaya. Maulit talaga yan. Oh. Sabi nga nini, Tugro kung kanta ka kuno. Di durable. Adi ka pang gatong ko durable. Mamang no mga salsad. Ay, di mo nang una. Kuwang una saan? Masarig. Oo, irarom na. Ano sa nagmanok na record? Makaluluwas man talaga. Nagbawag na si Buboy. Ang galon ko. Ang galon ko dia. Ang galon ko di gulit. Sinurong mo ko na ito na. Ari. Sinurong mo ko na. Ari. Ang galon ko. Ang latod ko lang sa puro. Ari galon ko. Ang galon gadi. Ayun.
Mag-wedding. Ah! Nagsangagan ako. Ay na pre. Di ba hindi ka na mabuhay? Ano nagbuhay ito? Madal ka ko. Pagmare kaya natanda. Na-prank. Sabi ko tayo. Puputulan. Ha? Look! Nanti pa. Ha? Mohon.
lubon-lubon pagkihan ko pa to. Mga wire. Ano to? Tutukan mo na sana. Ilang mo ba? Amo. Di jawa ko na sana. Sabi ni Kalit, so, ipapusti niya sana sa simento. Mga ano sana niya kita. Ada? Oo. Tingin to? Oo. Magsaray nga niya. Ano to po ba sa pusti? Hindi jawa ni Kalit. Ay, gara ulat pa. Ano ko, lahat pa rin ng mga kayo. Tubo na sana. Tubo. Diyan lang sana tubo sa naman ano. Hindi nga siya ko. Dami na
Hey! Julie, nun! Wala na yun, tanakasabi. Bandam. Ha? Likot. Tapos, lagi na. Ba? Ba? Mohon. Dinasan. Di na. Ano? Ngad naman. Ano naman? Ngad naman. Ako magandang tanghali. At yun nga, kanina maaga ako dun na nagpunta dun sa pagtatayo ng bahay kubo namin ni Ami. At nadatan ko si Papa nagagarap cutter na. Ako naman yung, kumbaga, yung tanda na yun para sa bakod. Nailagay ko na yung madali de cacao. Para sa yung madali de cacao. Nailagay ko na siya. Yan. At dito magkakain. Kain guys. Ay, edit ako. Hindi kasi ako nakapag outro doon kasi nung kata namin yung kuryente. Abangan nyo na lang po sa sunod na vlog. Muli, maraming salamat sa lahat mga nanonood sa bahay kubo serie namin ni Ami. Salamat po sa suporta nyo. At muli, naging ako ng pasensya. Hindi tayo nakakatulong sa pabay project kasi inaasikaso ko muna itong para Anong ulam natin? Para matanggal na doon kasi nagmamadali na sila na yung nakabili matanggal na raw. Kaya yun. Ayan po, bye bye, love you all. Bye.